Good morning, guys. Good morning. Okay. Sarap pa matulog. Good morning po. Good morning sa ating mga viewers dyan, no? Wednesday na naman. So, yan. Gagawa tayo ngayon ng pampulutan. Pero pwede rin i-ulam yun. Magluluto tayo ng dinakdakan recipe. Yan, samahan niyo ako, guys. Hup, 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 hup. Bye, bye. Hup. Hup. Yan, guys. Samahan niyo ako mag-prepare tayo ng gagawing dinakdakan. Yan. Dito po yung ating karne, no? Yan. Ang binili ko po ay yempo. Ito po, guys, yempo. Yempo. So, hiwain lang natin kasi papakuluan natin to, no? Papakuluan natin. Ang gagawin natin is lutong Ilocano. Yan. Lutong Ilocano version ng pag nagawa ng dinakdakan. So, nipisan lang natin para mas mabilis siya puro lata yung ating Let's go! Let's go! Yan. Mas masarap to. Yempo. Special talaga. Yempo. Pero totally ang inaano talaga dito, kadalasan mga pampulutan is yung maskara. Tinatawag na maskara. Yung dito ba? Yung ulo ng bayan. Sirain mo. Tapos may kasamang dila pa yun. Ako, sarap yun. Perti kalami. Kalas ng kutsilyo ko. So, ayan. Ayan, guys, no? Ayan, no? Na-prepare na natin, no? So, ilalagay na natin siya doon sa ating kapakuluan, ano? Ayan, kapakuluan natin. Ayan. Kumukulo na siya. Ayan, may paminta na yan. So, isa-isa lang. Isa-isa lang. Baka tayo mapasok. So, dalhin natin dito. Okay. Ito yung lever din. Yan, yung lever niya, no? Lever lover boy. So, yan, dahan-dahan lang. Lever lover boy. Yan. Yan. Baka tayo ay pasok. Yan. Simple lang ang pag-prepare, guys. Yan. So, yun. Nalagay na natin, eh. I-mix lang natin. Siguraduhin natin na talagang mapapakuluan. Let's go! Let's go this! Tapos, ito naman ang hiwain natin yung liver. Yan. Yung liver. Kasi pagkakulo nun, ihuli natin ito kasi ito madali lang ito maluto yung atay ng baboy, no? Yung liver. 50 lang po yan, guys. Dito napakalaki, napakarami. 50 lang, guys. So hanggang dito muna. Mamaya na lang, abangan nyo. Whoop!
Yun guys. Soup. Yan. Ininix naman natin ilagay yung ating atay. Yan. Doon sa pakuluan din natin siya. Sama natin magpakulo. Para maluto yung niya. Mawala yung dugo ba. Yan. Oh. May timpla po yan, may paminta, may asin yan para may lasa. Dali lang maluto yung atay kaya hinuluto na. Pero simple lang po paggawa guys. Easy to cook na pagkulutan. Pwede rin yung pag-ulam. So, may problem po lang. Luto na kaagad. Itong lang natin na pumulo, no? Ito lang natin mabuti. Yan. Para mas masarap. Okay. Let's go this! Let's go this! Let's go this! Guys. Mamaya. Walang tanggal yung dugo ba? Yan! Let's go! So, yung gagawin naman natin is yan. Mag-ano naman tayo, no? Iniwan ang ating recipe. Yan. So, yung sibuyas, kailangan marami, no? Sibuyas at saka kunting lang. Yan. Kunting luya. Kukuha tayo ng sili. Sili ni undo. So, hanggang dito muna guys. I-prepare ko na ito. Nahuwain natin. Mamaya, next ko na lang. So, yun guys. Yan na. Naluto na, no? Yan na yung ating hihiwain na lamang. Naluto na. Tapos, prepare natin na yung ating sibuyas, sili, tsaka yung luya. Mamaya pang mix, so na-prepare na siya. At saka, ito mamaya, masarap. Ito, masarap. Ito, masarap to. Mamaya. Ito guys, alak. Ang pulutan pala to. Agoy. Sinasabi ko mga ang pulutan pala yun. Alak, special. Henry C. Special na alak. So, yan. Hiwain ko muna guys. Hiwain muna natin ito. Para prepare. So, mamaya na lang. Pakita ko sa inyo pag mambilis na tayo. Hiwain muna. Mainit. So, abay! So, yun guys. Prepare na, no? Dito na. Hiwa na, no? So, titimpla na natin. Yung ating mga ricados. Ready na. Yung suka lang ating gagamitin, no? Yung suka na mayroong timpla. Tapos, siyempre, asin. Asin ni Dodong. Tapos, ang ating paminta. So, let's go! Very easy lang guys ito magluto ng ating no? So, una natin is yung ating yan, no? Kasi muna natin itong natin, ating yan, ating luya. Sunod, ang ating yan, maraming sibuyas, mas masarap na guys. Pagka maraming sibuyas, kasi pinagkakon dito. So, mix muna natin natin. Mura lang kasi sibuyas. Mahal yung sibuyas, magtipid kayo. Yan, mix muna natin. So, tagyan natin ng konting gusto pa lang.
para hindi gaano maasin. Yung iba po nito, yung ginagamit nila ay kalamansi. So, walang kalamansi eh. Kaya pwede rin po suka. Option lang naman yan. So, yan. So, mix na. And then, patay ng konting asin lang po kasi hindi ako mahilig sa maraming asin. Kasi nilagyan na natin ito ng asin kanina. So, yan. Ganyan lang. Mix lang. Bawal po maasin. Gusto nyo yung mari-mari. So, yan. Silalagay na natin to. Paminta muna, no? Paminta. Yan. Okay. Tapos, ito. Ating lainis. Yan guys, lainis. Lalagyan na natin, no? Dahil yung after section, ha? Sakto lang ito, ganito palagi. Ang kasunod din pala ito, diba? So, isang linggo ko itong ulam. Pag nabutan ng Sabado, pinutan na yan. So, pasok ko, di na tayo nun. Yun, diba? So, sakto lang yung isang ganito, guys. Pero depende sa inyo kung gusto nyo maraming mayonnaise. Yung iba, utak kasing ginagawa. So, wala man tayong mabiling utak, no? Kaya mayonnaise lang po lang tayo. Kaya, saluin lang natin, guys. Yun. Mix natin. Halo-halo. Halo-halo. Kalami tayo. Perfect kalami. So, mabilis na itong guys na pampunutan, no? Very easy lang. Very easy. Okay. Okay. Mas maraming sibuyas, mas masarap kasi. Pero pagka mahal ang sibuyas mo, simple lang. So, yan guys. Ayun na. Very simple lang. Yan na po ang ating mino. Dinakdakan. We'll see. Dinakdakan. Ang ating dinakdakan. Ayun. Yun. So, hanggang dito na lang. Bye-bye! Hup! Hup! So, maraming salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you for watching. Abangan nyo ang susunod ko pang mga videos na pangpulutan na lutuin. Boop!